guys! Welcome back to our channel, and for today's vlog, mag-unboxing tayo ng isang napakagandang product ng Firefly. Syempre, ano yan Firefly yan. So, napakatibay ng product niyan. And yan guys, kung bago pa lang kayo sa channel namin, i-subscribe nyo na and click the bell button para ma-notify kayo sa mga bago naming upload. So yan guys, mag-unboxing tayo ng Firefly na 7-inch rechargeable table fan with night light. So, napakaganda niya kasi napaka-affordable pa. And yan, napakaganda talaga niya. Hindi siya sobrang liit at hindi din siya sobrang laki. Sobrang cute ng size niya and very affordable and talagang kahit saan pwede mo siyang dalhin. Pwede mo siyang ilagay sa bag kung may camping kayo. And yan, napakaganda niya. Guys, bubuksan na natin ang box na to. And yan nga pala, 2 days ko na siyang ginagamit. So, hindi ko pa rin siya na-charge hanggang ngayon. And kaya ginamit ko to para masabi ko sa inyo yung talagang honest review ko about dito sa Firefly na to. So, yan. Pag open nyo pa lang is, may makikita kayo dito na parang cartoon-cartoonan. And ang laman yan is, syempre, hindi mawawala ang manual. Mahalagang, natin to, basahin natin para malaman natin talaga yung about dito sa product na to. And ang pinakamaganda dito is, siya, naka-micro USB port. So, pwede siyang gamitin sa cellphone, and ayan nga, maganda. Dahil, ayun talaga yung pinakagusto ko sa rechargeable is yung naka-micro USB. Ito na ang... Wow! Ang ganda! Sobrang cute niya. Hindi siya yung 7-inch lang. Siyempre kasama yung yung pinaka-hawakan niya is napakaganda. Is hindi ganun siya kaliit at hindi ganun siya kalaki. O, diba? Ang ganda, ang cute niya. Saktong-sakto siya. Lalo na kung may mga bagets kayo. And yan, ayan, dito nyo yung sa likod, yung USB. Sina-charge. So, yan. Napaka-cute niya kasi kahit saan pwede mo siyang bit-bitin, no? Diba? Tsaka napakagaang niya. Siyempre, kahit na magaang siya, is matibay pa rin siya. Siyempre, gawa yan ni Firefly. Dito naman, makikita nyo sa lower part is yung dalawang pindutan niya. Isang LED at isang fan. Pagka nag-press kayo ng 1, ayan yung highlight. And second naman is yung kanyang low light. And pang third is yung off. And dito naman sa ating fan is pag 1, yan. Diba? 2, magiging green yung pinaka ilaw niya. And 3, syempre, ayan, ang lakas. Malakas talaga siya, promise. Abot siya, na-testing ko siya kasi, kita-kita niyo naman yung hair ko. Tsaka abot siya sa kahit mga malayo, basta malayo, kahit siguro mga 1 meter, abot pa rin kayo ng hangin na to. Sobrang ganda. And then nga, pang 2 days ko na tong ginagamit. And ayan nga, hindi pa rin siya lobat. Simula nung binili ko to. Ang sarap. Bagay na bagay ito sa mga bagets nyo. Dahil syempre, alam nyo na, magtatag-ulan na. And uso na naman ang tag brown out. So, yan. Yung pang-apat niya is off na. Masasuggest ko na ito yung bili nyo dahil talagang napakaganda. And yan, napaka-cute niya para sa akin. And mura lang din siya na nabili ko. Sa online ko lang siya nabili is 800. Comment nyo na lang below kung magkano talaga yung price sa SM. Pero alam ko na 799 yun And yan, nabili ko siya ng 800 at least. Meron na ako nito. Dahil gustong-gusto ko talagang magkaroon ng product ng Firefly. Dahil alam ko na, dahil nanonood din ako ng mga review nila na napakatibay at napakaganda ng product ng Firefly. So, ito yung binili ko. So, yan guys, nakalagay rin dito na kapag binuksan mo tong highlight is aabot siya ng 7.5 hours. So, napakatagal nun. And kapag sa low naman is aabot siya ng 25 hours. O, diba, aabutin siya ng isang araw bago malobat. And kapag naman sa pan, kapag naka-low or number 1, aabot siya ng 2.8 hours. And kapag medium, 2 hours and 3 is 1.2 hours. So, napakaganda na rin nun at napakatagal na rin malobat. And syempre, malakas naman talaga. Look. And yan guys, maganda rin dito kapag sa mga nagbablog ng night routine, kung wala kayong ring light, syempre,
yung mga morning routine nyo, pwedeng nyo rin itong gamitin at hindi rin kayo mapapawisan habang nagbablog. Katulad na lang nito. Siyempre, gusto ko tong gamitin dahil magna-night routine nga ako. So, itatry ko tong gamitin habang ginagawa yon. So, napakaganda ng light niya, di ba? O, akala mo naka-ring light ka na, di ba? So, yan. Lalapit natin para... So, yan. Tatry na natin. Ayan, ang high. Oh, di ba? Napakaganda. So, nagliliwanag talaga ang inyong mga face. So, talagang napakaganda. Pwedeng-pwede siya. At, syempre, meron din siyang electric fan na hindi ka mapapawisan habang night routine ka. So, yan. Ganyan-ganyan. So, yan. Itatry ko rin to sa aking night routine. So, abangan nyo yan. Gagamitin ko to, syempre, para maganda naman ang aking pagbablog. So, tignan natin pag wala. Yan. O, diba? Mas maganda talaga kapag ay, ang cute! So, yan guys. Gamit ko ngayon ang product. Tignan nyo naman, ang liwanag talaga, diba? So, yan. O, gamit ko siya. Diba? Bagay na bagay siya sa pagbablog. And hindi ka rin napapawisan. And yan, ang masasabi ko sa product na to is napakaganda. Good quality talaga ang Firefly. So, talagang gustong-gusto ko siya. Talagang pinilit ko ang asawa ko na bilhin to. And yan. And so far, nasasabi ko is maganda. Pero i-comment down ko na lang after 1 week kung ano ba yung nangyari about dito sa product. Kung okay pa rin ba siya. And yan guys, thank you kung nagustuhan nyo tong video to. Don't forget to like, comment, and subscribe. And click the bell button para ma-notify kayo sa mga bago namin upload. And yan guys, see you sa aming next vlog. Bye!